Starbucks lost a loyal customer today. Effectively. Ito ayoko. Susunod ako sa motorcycle lane. Ikaw pa ang papagalitan. Lunod na nga sa problema, tinindatan pa ng bakla. Aray ka! Ano? Ha? Ano? Laksan nyo! Hep hep! Hep hep! Ito, Agrowa Garden. Gumising ka, papasok ka na. Kamusta yung mga kasano ko nga pala si Paolo. Ngayon dati nung sulot o sukot, bigyan mo na ako ng score dyan. Tinagin si Bulan. Bilip na ating merch, maubos na yan. Galit sa Bobo, Bobo rin naman. Bobo State of Mind. Or itong ating merch, medyo Bobo. Kay Brent. Bata ka. Talgay kay kailanman ang kawalangian mo hindi naaalis. Ang uutasin mo sa kagugulat mo. Ay kayo naman talaga ito sa Brent. Beke kinapunta pa rito, lagi kang ganyan. Ako, ay talaga nasa kataing puso sa bata. Ito ko nakita talaga. Yeah. Best accent. Batangenya yun, no? Kung talaga nawala na hininga si nanay, bakit bigyan pa niya ako ng isang buong berso? Kaya pala tumayip to si Eminem. Nakilala niya si nanay. Ganoon din magdasal ibang tao pag gutom na eh. Pero ingatan nyo ha, kahit malakas sa puso ng mga yan, huwag nyo lagi na araw-araw yung mga ganyang gulat ha. Maraming salamat. Sulot, kung kilala ka naman niya, mukhang sawa na siya sa'yo eh. Kung ako si nanay, pinalo na kita ng payo eh. Successfully wasted. Hindi yun waste, basta buhay ka, basta kasama ka namin dito sa channel. Wala ka sinayang. Maraming salamat. Sulot, Starbucks lost a loyal customer today. Starbucks has always been my go-to place to relax, read, get some work done, enjoy a good cup of coffee. Loyal daw siya. But today was the first time I left Starbucks disappointed. I ordered a grande cinnamon Danish, planning to stay a while and read. The queue wasn't too long. When it was my turn, the barista asked for my name and wrote it on the cup. When he set the cup down, I saw it read Jade. I corrected him, saying it should be JP. Okay, no apology. Okay, he crumpled the cup and grabbed a new one. I even spelled out the initials. It's JP. Juliet and Papa. After that, I added over 1,000 bill for the payment. He asked if I had a smaller bill. I didn't, but I ordered to get the change later since I'd be staying there anyway. He borrowed my receipt, perhaps it's a reminder, but ended up giving me the change right there, and yet he still kept the receipt with him. I waited for my order. A few minutes passed and I heard the barista call out in an unpleasant tone, "Cafe Americano for JC!" I didn't react. It wasn't my name. I assumed someone else had a similar order. After several more minutes and the addition of a cinnamon Danish to the tray, I started to wonder. Still, JC's was being called repeatedly and coldly, with no one stepping up. Hoy! Ano masasabi mo? Frustrated and disappointed, I decided to walk out without claiming my order. It's been 30 minutes now. I imagine they're still calling out JC for an order that's probably headed to the garbage can soon. Sorry, Starbucks. Today, you lost a customer. Kobe! Wala na customer si JC. Payag ka nun. O di ba bagsak na ang Starbucks niya pag nawala na siya ng bagong customer? Ito ka muna. Kawawa ka naman. Men, gano'n ka ba ka-importante? Okay lang yun. Ginagawa nila yan ay sobrang daming beses araw-araw. Alam mo yun, pagbigyan mo na, nagkakamali sila. Pero hindi naman importante yung name mo mismo. Pero kung ano yung dala-dala ng pangalan na yun. Kung alam mo naman yung konteksto, bakit bisa nagkakamali. Kahit spell mo, kahit Juliet, ang kulit, di naiintindi. Ako nga, Paolo laging may U eh. Ano ba naman yan? Mas malakas sa Paolo yung may O. Sorry sa mga may U dyan. Ano to? Bakit? Siguro lang ba sa kanyang inner writer kasi mukhang vlogger siya, as in with a B ah. Siguro kaya naisip niya magsulat, gusto niya maging main character for the day, pagbigyan na natin para ma-romanticize naman natin ang ating oras sa Starbucks, diba? Kaya pala nung hindi na ako nag-Starbucks matagal na kasi gumagawa ako ng sarili kong kape. Ako yung mismo nagbo-brew, nagko-cold brew, gagawa ako ng mga Vietnamese coffee, paminsan-minsan. Siguro nawala na din yung pagiging main character ko. Kaya siguro hindi ko naiintindihan yung ganitong klase pag-iisip. Pero yeah, sukot to. Bigyan ng kape yan. Hindi ko lang kung stint lang to kasi marami ng ganito eh. Marami ng ganitong style. So, di ko lang kung sinasadya nyo to para magkaroon ng virality. Rage bait. O nga pala, yan ang favorite nga pala ng mga tao. Rage baiting. Alam ni Ding Dong Dantes yan. So, ito ng mga tao yung nagpa-auto. Pero sukat pa rin naman ang kanyang paraan ng pag-rage bait. Mga estudyante sa June 16. Na-move na, no? Dati parang start ng June, may pasok na. Ay, importante, gumising ka. May nakikita ko pa lang yung 6 AM na lumalamig na yung bato ko. Naalala ko yung panahon ko na gumigising na. Okay lang yan. At least nagigising ka pa, pero nasa Pilipinas pa din. Pag lumagpas ka, end cap ka. May palengke. Alam ko tong titling na to, akin to. Tignan nyo. Didiretsuin ko tong motorcycle lane. May nagtitinda ng itlog. Hindi ba vendor's lane yan? Vendor's lane na yan, boy. Okay, meron din gumagawa ng construction doon. Balik ako sa linya ng motorcycle lane ha. Kay Excelum. Merong nagtitinda ng asin. Okay, salty na rin tayo sa Pilipinas. Okay lang yan. Ito yung motorcycle lane yan ha. Hindi. Susunod ako sa motorcycle lane. Ikaw pa ang papagalitan. Yung motorcycle lane dito. Nagtitinda ng mais. Motorcycle lane yan ha.
O motorcycle lane. Oo nga, ano. O may naghihilaan pa na jeep. Okay, at least mabigyan ng ano yun, no? May bumababa. Na awareness. Para may pakita lang natin yung Oy, gusto ko kumuha ka na doon ng ng melon. Masarap yan, pantanggal na init ng ulo natin yan. ano bang palengke. End cap, nasa camera ang Palitex pera. yan, papasok mo Palitex. ano dyan. Saan to? Antayin mo lang, may darating sa iyo love letter. Love letter ang LTO. Lunod na nga sa problema. Tinindatan pa ng bakla. Aray ka! Ano? Ha? Ano? Lunod ka na sa problema tapos kinindatan ka pa ng bakla at talagang malulunod ka kasi wala ka namang paa. Ito kanta oh. Kulang ako. Okay. Kung walang paa. Okay, kaya Go na lalaki 141. ayoko na bubalik sa binabalik niyo ako sa kasabaan eh. Tama na. Okay, sukot pareho. Sinimulan kasi ata no isa eh, no? Mukhang yung una naman, mukhang game naman siya. Ito iba niya mga video dati na sanay silang panagtitripan siya at sanay din siya pinagtitripan niya sarili niya. Pero sukot. Ayoko na. Ito, akiba. Happy yan. Yan ang main character, hindi syndrome. Pinubusin lang gag. May anim pa si nanay, kahit gulatin mo yan. Gusto namin si nanay. Pinubuan po. Tsaka mukhang nakaplanak si nanay ngayon, boy. Ramdor na talaga kayo. May ganun tito yan na marunong magtanim, yari yan. Ubus ang mga tito natin. Sulot! 9, 8, 7, Ito, agro ang garden. 3! Pumiyo! Let's go! Ano pumayok ka pa? Hayop ka. Okay, sige. Mag-ani kayo. Pinakaunang grow a garden, yung mga magkasaka natin. Saludo sa kanila. Pero paano to naging sukot? Ano ba? Basta may childhood ka, na-enjoy mo yung childhood mo, kasama mga tropa mo, masaya ako para sa'yo. Walang problema sa akin yan. Sulot. Moto, okay. Woo! Pasayawin mo dyan si tita. Wala pa helmet ha, very good. Puso'y laging nasasakta pag may helmet kang iba. Ano, may helmet pala sila, nakatanggal lang. Ba't kaya may dalang helmet kung di mo rin din, ha? Bobo ba? Hindi niya gamitin. Baka sira. Okay. Okay, sukat. Aray ko tayo. Ito mas gusto kong trip. Himasin mo, may six pack ka pa. Para tumigas yung buhang ihian nyo. Taihan mo! Please, taihan mo. Talaki na ako, tropa. Leche. So lahat cry. Ako kamakailan. Nag-aano ako sa MTG, men. Kasi nagaling ako sa Pokemon. Tapos nag-Yu-Gi-Oh ako. Tapos kayo naman, MTG. Nahanap ko na yung hinahanap kong card. Pero papakita ko sa iyo sa future yan. Yeah, cry, nakakaiyak ka naman yan. Yung gastos mo, lason to. Shoutout sa mga naglalaro ng MTG dyan. Di ko lang paano nyo kinakaya at paano kinakaya ng mga wallet nyo. Iyak na lang. Kasulat kay John Levy. Alusra, lamian, ug masustansya pa. Palit na mo. Sana all. Papapdol. Ayokol. Okay, so what? Ano yan? And Fred is the name Binary that fits naka- me best. And Okay. I also use they and them because calling me a she or a he doesn't feel right to me. Equal tayo lahat pag tayo ay niluto na. Let him cook or her cook. Or they cook. Sulat. Sabi ko sa inyo eh. Ano, may free AirPods na pala sa jeep. Parang gising ka para sa pagpasok mo, di ba? para ka na binubulangan. Papasok ka na ba, be? How do I hear? Dapat yan, men. Sulat. Madlang people! Hep hep! Hep hep! Laksan nyo! Hep hep! Hep hep! Yay! Mabuhay lang iya PH! Let's go! Hep hep! Hep hep! Hep hep! Hep hep! Yan! Let's go! Palakpakan guys! Woo!
yung paa ko nakasuksok na. Pwede mo naman ulit-ulit, alam mo? Pwede ka naman ulit maggawa ng Hep Hep Hooray. Hanap ka naman mas interested at invested sa'yo ng mga random strangers. Mas okay na sa akin yung mga ganitong prank at stunts. Kasi yung mga may nakakasakit, pero yung medyo masakit lang talaga yung sukot doon, may hindi kinaya ng puso ko yun. Kailangan ko gamitin kailangan ko ng Monster Reborn sa Yu-Gi-Oh! Or kahit anong pangbalik sa akin galing sa graveyard sa MTG. Hindi man ako sa ginamit ko doon, yung buhay ko eh. Sunod. Oh, oy! Oh, dasal bigla. Matibay ang panga ni Mama Mary. Sukot. Ano talaga kay It's Sir? Alam ko itong boss na to Si ano to Di ba to si Hambog? Men, ito talaga dinebenta ko. Mighty Thirst, mas uhaw pa sa ex mong Medyo may galit Mukhang dinaan natin sa skit yung galit natin sa tropa. Salot, interview ha. They are met effectively. Ito ayoko. Okay, ito ayoko pagdating sa AI o sa ChatGPT. When it comes to setting and achieving goals, I think it's all Mas pinapakita na hindi ka pa handa doon sa trabaho kasi hindi natural sa'yo eh. Yung mga ganyan template kung paano sabihin niya, pwede mo na maaralin yan eh. Ito yung ayoko pagdating sa'yo, yung medyo patanga ka na, pwede mo gamitin yan. Kunyari, gagamitin ko yan sa practical na setting. Ano yung magandang template ng pagsabi ng unang mga salita? Parang, hi, maraming salamat sa pagkuha sa akin at bigay ng oras sa itong interview na to. Yung mga ganon, kasi writer lang din ako, kaya natural lang din sa akin. Pero, makakatulong din kasi sa mga tao na hindi yun ang larangan, hindi yun ang kasanay nilang sabihin. Hindi ako marunong maggawa ng mga ibang emails, yung mga ganun. Makakatulong. Pero yung ganyan na, lahat na sasabihin mo AI, ano pa inambag mo dyan? At pag napasok ka dyan, malalaman din naman nila na finake mo lang eh. Ewan ko, may mga tao nakakagawa ng fake it till you make it, pero paano pag hindi? Hindi nagsayang ka lang ng oras at malalaman pa nila na hindi ka para doon sa trabaho yun. So, ewan ko, kanya-kanyang diskarte, pero sukot ako dyan, sukot sa akin yan. Okay, kilala ko to. Yan yung makulit sa ano eh. Kamukha niya. Mukha iba siya ng Oreo. Ibang ibang bansa. Umabot sa ibang bansa. International na. Sulat. Mali yung kanta. Dapat the man who can be moved. Ito yung mga nanggugulat sa ano eh. Wala ko po. Maraming salamat sa'yo. Yan dapat lahat may ganitong bantay sa lahat ng kalsada. Para mabantayan natin ang NCAP. Diba? Para talagang magamit siya. Sulat. Alpha Male. Napanood ko to. Oh my God. Maganda po. Yes. Alam mo to Ito yung makulit. Ito yung parang delinquent yung itim. Ayun kita mo yung puti. Nagbaw yung isa, tapos tumawal yung isa. Tahimik, humirmi ka, gagawin kitang dog food. Walang kain ka, huwag kong tuplayin gagawin, marami aso. Ito naalala ko sa mga may ingay na alpha mailan sa internet na ang tunay na mga alpha may tahimik yan. Tsaka alam mo may sarili yan na ginagawa. Kung hindi ka alpha, pwede ka maging sigma. Sigma, kahit anong male ka pa. Sobrang kasi tayo obsessed sa mga labels. Dapat yung natural na ikaw. At kung may gusto kang maging, ito yung realidad ng tunay na mga alpha o sigma o kung ano mang gusto. Dami kasi may ingay na alpha mailan na alpha kid lang pala. Tapos wala naman pala ang binatbat. Maganda di ba na kung alpha male ka talaga, hindi mo kailangan tangalandakan paano maging ganyan. Ganon ka lang talaga. Natural lang sa'yo. Hindi mo kailangan gumawa ng isang facade or isang online personality na ganito ka. Hindi lang to sa alpha. Sa lahat pa ng klase ng labels na magagawa online. Mga matatawag sa isang tao. Sulot! Sinong mananalo? Nananalo si King Charles. Sulot. Vacation leave, whole day baby time. Ang dami mo naman 6,500 days sa baby time. Sarap naman. I cry. Sulot. O bala ako, Kobe, mas may ambag pa to sa'yo. Tulog ka ng tulog dyan. Siyam na nga buhay mo, wala ka pa rin ambag. Ano ba to, wala ambag na to? Tulog ka ng tulog dyan. Mag-edit ka kaya? Tumulong ka dito, hoy. At Paul Uy, poison. The Poison Theory, pwede na kayo mag-date. Sulot, andun tatapos sa ating mga bibs kay Lego. Ano nanalo? Sulot o sukot? Huwag natin like, share sa mga main character yung friends. Huwag natin subscribe para mamahalang. Bili tayo ba? Pang cat food yan.